Tignan nyo guys, maraming tao nakapila sa labas. Natakot ako sa mga ganito guys kapag mga apoy-apoy na yung mga nangyayari. Tapos isa lang tayo. Yung bata kasi, kinukuha yung lesson ko. Sabi ko, hoy! You must be 15. Nah, you're not 40. Man kami, Megas! Hello guys! Today is the 18th of March 2020. So, it is Wednesday. Pero, 12:03 pa lang ng umaga. Papunta kami ng shops. Meron kaming feeling na may lockdown and gusto na din pumunta sa shops. Ngayon na agad-agad. Anyway, papunta kami sa Kohl's guys. Tignan natin kung ano yung sitwasyon ng Kohl's ng ganitong oras ng gabi. Tignan nyo guys, maraming tao nakapila sa labas. Kasi hindi pa siya open. So, nasa labas sila. And this is the busiest we've seen. Pero feeling ko nung pumunta dito si Dan nung Monday ng madaling araw, mas busy dito kasi sabi niya parang 100 cars daw yung nasa car park. Pero, yeah, tingnan nyo, ang daming tao. Naka-midnight shopping na kami. Tas hindi naman siya ganito karami yung tao, guys. Ngayon, madami talagang tao. Kausap ko si Miss kanina dito sa phone na to. Wala pala yung mobile data. So, namatay. Good morning. Umaga na guys. Maliwanag na pero wala kaming kuryente. Merong maintenance yung suburb namin. So, wala kaming kuryente from 8 to 3. Naghapon. Si Dad. Kasi kagabi, di ba, nagpunta kami sa shops. Kaninang madaling araw nagpunta kami sa shops. Close pala guys. Nakalimutan ko sabihin sa inyo. Close siya. Hindi namin alam kung bakit. Pero yung mga tao na naghihintay doon, hindi namin alam. Kasi sinabihan na sila ni Kuya na close. Pero nakatayo lang din sila doon. So nung lumapit si Dad, sabi ni Kuya, oh close. We will open at 8 ng umaga. So umalis na kami agad-agad. Tapos natulog agad-agad ako. Ang dami kong panaginip. Tapos si Dan, gising ng gising. Tapos nag-iPad. So, maliwanag. So, kaninang umaga, umalis siya. Kinausap niya ako pero hindi ko alam kung panaginip yun or totoo. Sabi niya, totoo daw. Sabi niya, alis ako, punta ako shops. Sabi ko, shops na naman. Pumunta siya ng shops. Binili niya lang yung mga nasa lista namin kagabi. May lista kasi kami kasi sinabihan niya ako ano yung mga lulutuin mo for dinner. So, we went through our pantry. We went through our fridge, our freezer, and just checked kung ano pa yung kailangan namin. Nag-grocery siya kanina. Hindi ko naman layan. Akala ko panaginip lang yun. Nagbabay na siya kasi feeling ko napakaaga. Pero hindi naman siya maaga. Sobrang pagod na pagod lang ako kasi gising ako ng gising. And then, bumili din siya ng mga cleaning stuff. Spray and wipe glass. Spray and wipe multipurpose. And most of the stuff parang nilagay na niya sa freezer ata. Kasi mostly mga meat yung nasa lista namin yun eh. Yeah, so kompleto na kami guys. Sabi pa niya, hindi niya daw nabili lahat na kailangan niya bilhin. So hindi ko alam kung ano yung iba na kailangan pa namin bilhin. So walang kuryente. Check lang natin ha. Baka naman meron. Magkakape ako. Kung wala, wala talaga guys. Buti na lang, hindi electric tong ano namin. Buti na lang gas. Init tayo ng tubig guys. Look. Uy. Bakit ganun? Bakit ayaw niya mag-una? Mayroon siyang tunog pero walang apoy. Wait lang. First time ko mag-isa sa bahay na walang kuryente. Tawagan natin na ni boy ko. Uy, bakit ganun? Wala, naaamoy ko yung gas. Pero tulong po. Hello, my love. Will the stove work? Okay. So, Is it working? well, I can hear the gas. But you're not lighting, yeah. So the oven got electric. So yeah. Okay. Just turn the gas on and just use a lighter to light it up. Is it going to be safe? Yeah. Just don't leave the gas on too long. Just turn on the gas and then. Do I have to hold it?
No, just turn the gas on normally. How you turn the gas on? Yeah. You're just using a cooktop, aren't you? Yeah. Yeah, just turn the gas on. I'm gonna come home anyway. I'm just at Foodland. I've left my keys and computer, so Oh, okay. I'll be home in about 5 minutes. Ay! I did it. Alright. See you, babe. See you, love you, thank you! Natakot ako sa mga ganito, guys, kapag mga apoy-apoy na yung mga nangyayari, tapos isa lang tayo. Isa lang tayo sa bahay. Nasa Foodland pa pala si Danny Boy. Sabi ko sa inyo, hindi pa siya tapos eh. Sabi niya, nagbabay daw siya sa akin twice, pero akala ko panaginip ko lang yun. Ang weird na panaginip ko kasi ang dami kong panaginip. Dalawa lang yung natatandaan ko eh. Yung unang panaginip ko is nag-toilet daw ako kasi lagi naman ako nagigising talaga ako in the middle of the night para umihi. So para siyang realistic. Iba na yung itsura ng bahay namin. Pero sa panaginip ko, parang yun talaga yung itsura ng bahay namin. Parang meron siyang parang 3 glass window na may blinds. Medyo maliwanag na daw nun, pero hindi pa ganun kaliwanag. Pero maliwanag na siya ng konting-konti. So pinaglalaroan ko daw yung liwanag, gumaganon-ganon ako sa blinds. Kasi diba yung blinds, meron siyang line-line. Gumaganon-ganon ako. Tapos may biglang lumapit na bata. Kasi glass window nga siya. So nakikita ko yung tao sa labas. Yeah, so nakikita ko yung bata palapit. Ganon-ganon ako kasi sabi ko, hindi niya ako makikita sa loob. Ako lang nakikita ko siya sa labas. Kasi yung glass namin ganon daw eh. Ginanon niya yung kamay niya. Tapos na-touch niya yung blinds namin. So parang na ano niya, yung parang siyang may power. Pero para sa akin, normal lang yun ha. Walang power kasi nga panaginip. Pero na-touch niya, ginanon niya. Na-touch niya yung sa blinds. So parang na-fold niya ng konti yung isa sa mga blinds sa ilalim. So ako naman, close ko ng bongga yung blinds lahat. Yung 3. Tapos naman, nagmalik na ako sa bed kasi tapos na ako umihi. Tapos from our bed daw, makikita ko daw yung blinds. Siguro mga ilang minuto akong tulog daw. Tapos pagising ko daw, yung bata, kinukuha niya yung aking Dyson na hair dryer. So, ginaganon niya na daw dun sa na-poke niya. Ginaganon na niya. Tapos dito sa kabilang window, kukunin na niya yung ano talaga, yung malaking ulo talaga ng Dyson ba. Takbo daw ako, takbo para kunin ko yung wire. Tapos sinabi ko, "Hoy!" Tapos yung hoy, totoong buhay yun. Nag-hoy ako, nagising si Dad. Sabi ni Dad, what's wrong? Yung bata kasi, kinukuha yung Dyson ko. Sabi ko, hoy! Hindi siya nakakatakot. Parang siya, bata lang siya. Nalakaw ng nakakaloka. Sabi ko, hoy! Sabi ni Dad, what's wrong? Sabi ko, what did I do? So yun, na-realize ko na naginip ako. Sabi niya, you yelled. Sabi ko, ay, totoo yung yell ko. Hindi lang siya sa panaginip. Yung yell yung totoo. Nakakaloka. Tapos yung isang panaginip ko, itong bahay na to, lagi ko itong napapanaginipan. Meron daw nagre-renta na hindi namin alam. Meron daw tao dito na nagre-renta na hindi namin alam. Tapos yung nagre-renta, kilala ko siya. Classmate ko siya ng college. Tapos nandito lang daw siya. Sabi ko, nagre-rent ka para dito? Sabi niya, oo, dito ako, mga ilang buwan na. Tapos nasira niya daw yung door namin. So inayos ko pa yung door. Tapos ang dumi-dumi pa ng bahay daw. Sabi ko, bakit pinaparenta ni Papa? Si Papa daw yung nagparenta. Eh ano naman kinalaman ng Papa ko sa bahay na to, diba? Pero yeah, yun yung pangalawang panaginip ko na natatandaan ko. Pero naginip ako ng maraming beses. Kapag nai-interrupt yung tulog ko, tapos nakakatulog ako ulit, na naginip na naman ako ng iba na naman. Minsan kapag sobrang ganda ng panaginip ko, I do my best na like alalahanin yung panaginip ko para mag-continue. Minsan nagko-continue, in fairness naman talaga. Tagal naman na mag-boil nitong aking tubig. Wala pa kaming lockdown guys ha, pero hindi ko alam kung bakit close yung falls kagabi. Siguro naubusan na sila ng stocks. Usually kapag gabi hindi sila nagsa-stock eh. Kung ano lang yung stock nila sa umaga, yun na sa gabi. Wala nang prutas or veggies sa gabi, diba? Napakita ko na sa inyo yung mga midnight shopping namin. So siguro, hindi na lang sila nag-open. Kasi wala din namang mabibili siguro yung mga tao. Pero may mga tao doon. So feeling ko, nagsa-stock sila ng food during those time. Hello, my love. What did you get this time? I just wasn't talking about. Half a mom. Yeah, I mean. Okay, that's it? Yeah, I brought she needed mints. Yeah. She wants some chops. Okay. The fridge is. You try not to open up the fridge too much, and some of those are hurt. So I just brought some of that. Okay. Oh, I forgot my lunch as well. Got everything. Okay. Alright, good kiss. Love you. Bye.
Are you good, Keys? What did you forget? Everything. Everything. Keys, laptop. Oh, laptop? Love you, bye! Boiling na yung ating water. Alright, be nice to me. Okay. We have coffee. Mamaya kukunin ko na naman si Eli, guys. Maaga pa, guys. Pero deads na yung aking MacBook. Hindi ako maka-edit kasi walang kuryente. Fully charged siya. 100% siya kanina. Tapos, kapag nag-i-edit kasi yung Final Cut Pro, grabe siya kumain ng battery. Try ko mag-nap kaya. Try ko kaya mag-nap. Para magdagdagan yung tulog ko. Kasi mamaya hindi na ako makakanap. May bata tayong babantayan. Bumalik na ang kuryente. Kanina pa. Pagbalik na yan, naligo agad ako kasi baka mawala na naman siya. Yung sabi kasi nila, 8 to 3. And bumalik siya just before 12. So, ligo agad ako. Wala akong ganang kainin yung yung salmon na niluto ko kagabi. So, yogurt ako. Ito yung Chobani Flip. Ano nga ulit yung flavor nito? Almond caramel ata to. Natapon ko na yung lalagyan niya. Maganda to, cute to, oh. If i-flip mo siya, bali meron siyang laman dyan. Ang bango ng caramel. Meron siyang pretzel din, nakikita ko. Naglalaway ako. If i-flip mo lang siya, tapos nandun na siya. Ay, may chocolate pala. Tapos may nakikita ako mga sugar. Ayan. Tapos mix mo na siya sa iyong yogurt. Diba? Kumain din ako ng prutas kanina. Matamis. Mas gusto ko yung pretzel at saka yung almonds kaysa chocolate. Pero hindi maiiwasan eh. May chocolate talaga siya. Pagkatapos ko maligo kanina, tinapos ko lang pala yung inedit ko. It's saving right now para habang wala tayo dito, mag-upload siya dyan. Malapit na matapos mag-save. It's 1:56 right now. Aalis ako dito ng mga 2:40 kasi malapit lang naman yung school ni Eli. Kahapon ang aga ko umalis. Ang aga ko tuloy dun. So nag-chill lang ako sa car. Check natin yung lunch niya kung naubos niya. Sabi niya, inubos niya daw yung tubig niya kasi sobrang init. Good job, Eli. What's this? Is that yogurt? Yeah. Was it good? Yeah. Yum. That's finished. What was in here? Fruit? Good job, empty. May crust na naman tulang tira. You finished the crust? Did you eat the hard bit? Good job! Alright, nakalimutan ko magdala ng snack. So maghanap tayo ng snack dito. Ay, ano makakain natin dito? Cheese. May nakita akong cracker. Let's check kung meron silang cheese. Cheese. Kain na naman tayo. Sarap nito. Salada from Arnold's. Plain cracker lang siya. Ganito siya. Ayan. Sarap. First time ko to i-try. And I'm having it with Mainland na tasty cheddar. Here. Sarap. Ito pala yung nahanap-hanap ng aking tiyan, ha? Go. You hungry? Okay, come on. Let's feed you. Alright, let's go, Leroy. Are you excited? Huh? Di mo ako tinitigilan eh. I know. Your food is coming. I know. This is your food. Good boy, come here. There you go. Good job. Hello. Uncle Danny's here. Ayaw niya mag-high five sa'yo. Say high five. Look how big boy he's looking. He is a big How old are boy. you? You must be 15. Nah, you're not 4. 40? Pagdating ni Dan, sabi ni Eli, uh-oh. That's Eli. That's not you. That's you. That's a cute card, Eli. Happy Valentine's Day. You as well. Are you sure? That's you. You're the monkey. No? Okay. Gabi na guys, 6:22 na. Nakarating na namin ng bahay.
Binili ako nila ng mangga. Mangga. Nagpunta siya sa Asian shop kanina. And bumili siya ng mga meron kasi ako dun sa freezer yung maliit na pork belly. So sabi ko, gagawa ako ng adobong sitaw. Para yun na yung pork ko for the week. Dami mangoes! Sabi niya, sour mango daw to. Nabili niya sa Asian shop. Kainin natin yan. Pero mamaya na kasi gutom na ako. Gusto kumain ng rice. What else did he get? Papaya. Pabili ako sa kanya ng choco para sa tinola. Choco yung sayote ba? Wala na. So, merong maliit na green papaya. That's it. Hinanapan niya din ako ng coffee, guys. Kasi yung coffee ko, konti na lang. So, nagpunta siya sa Asian shop para hanapan ako ng coffee. Siya na talaga. Sa kanya na talaga mapupunta ang the best husband na woman. Hala! Yeah. Are you the best husband ever? I'm not bad. You're not bad. Vika, thank you very much. Kopi ko brown coffee. Ang aking kape. 2 brown coffee. At saka isang. Ito, is this for you? That's fine. Yeah. Ito para kay Danny Boy. Ayan. Kasi ubusan ako ng coffee. Yung coffee na binili ko sa Pilipinas, ilan ba yun? 3 packs? Isang beses lang naman ako sa isang araw nagkakape. Sa umaga lang talaga. Kasi kapag alas 12 na, hindi na ako nagkakape. Ay, sorry. 2 yung V-cut ko, ha? Binili mo akong Pocky, babe. Salamat naman, babe boy. Merong choco banana flavor. Ito, para kay Danny Boy to. Green tea, para sa akin. V-cut. And piatos. Yay. And ramune. 2. Pag nagagawin talaga siya dun sa shop na yun, bumibili talaga siya ng ramune. Kasi, hindi siya basta-basta available sa kung saan-saan. Ayan. And, tigda 2 piatos at saka bikat yung binili niya. Okay. Alright. Salamat na lang. Thank you. Babe, ikaw na talaga, babe. Ikaw na talaga. Magluluto ako ng bukas na yung paksiw ko. Okay lang naman yun, di ba? Magluto ako ng tortang talong. Yamars. Meron akong natirang half na talong dito, So, yung nirarap ko siya gamit yung green na Galing talaga to eh. See? Okay na okay pa yung talong ko sa ilalim. Tingnan nyo. Puting-puti pa. Napakakinis, mga kaibigan. Comment mine kung gusto nyo yung talong na ito. Ilagay lang siya sa microwave. Ay, wait. Butasan mo muna siya. Tapos butasan mo siya, no? Tapos lagay mo siya sa microwave. Siguro ito mga 5-6 minutes. And then, kapag na siya, malambot na siya, kunin mo yung balat. And then, lalagyan mo ng egg. Titimplahan mo. Ipa-fry mo. And it's gonna be really good. That's my dinner. Kailangan ko magluto ng rice din pala. Ang sarap ng ulam ko. Hindi ko pa siya natikman, pero ang sarap-sarap na niya. Rice. Kain tayo, guys. Kain. Ketchup to. Banana ketchup. Kain. Antok na ako, guys. Wala pang alas 10, pero antok na ako. Buti na lang last na to. And mabilis lang to sa mukha. So, hindi siya abutin ng 20 minutes. Gusto ko lang kasi siyang ubusin talaga. Para makamove on na tayo sa susunod na mask. Pero antok na ako. Yun, di ba sabi ko kanina, umaga magnanap ako. Wala, hindi ako nakatulog eh. Wala masyadong essence. So, okay na. Wala talaga. Anyway, yun na yung vlog. Sana guys nagustuhan nyo. Please like this video if you did enjoy. Please subscribe kung gusto nyo lang naman. I hope to see you guys soon. Be good. Good night. Bye. Mwah.